Minsan dumarating sa buhay mo ang kabiguan. Minsan ang pagluha mo ay di mapigilan. Minsan nangyayari ang di inaasahan sa buhay mo, sa buhay mo. Minsan parang ayaw mo nang ika'y mabuhay. Lungkot ang siyang naghahari sa iyong isipan. Minsan nagtatanong ka sa iyong sarili, anong nangyari sa buhay mo? Minsan umibig ng tapat ang aking puso at nagtiwala sa kanyang mga pangako. Ngunit nakita kong may iba siyang mahal. Minsan anong sakit kung aking iisipin, ngunit di ko magagawang iwasan, pagkat siya lang ang inibig ng minsan. Minsan dumarating sa buhay mo ang kabiguan. Minsan ang pagluha ay di mo mapigilan. Minsan nangyayari ang di inaasahan sa buhay mo, sa buhay mo. Ngunit di ko magagawang iwasan, pagkat siya lang ang inibig ng minsan sa buhay mo, sa buhay mo. Naiyak si Nika. Di, iniwasan ko lang umiyak. Taas ang boso. Ayun, kinanta ito ni Lamberto Domingo, na mas kilala sa pangalang Bert Dominic. Oh, yan ang tunay niyang pangalan. Dominic. Minsan. Ber, kamukha niyan, ang tagal mo ng balo. Ilang taon na namamatay si Helen? Ay, 3-4 years? magpa 4 years sa August. Ito yung niya, Okay. yung ngayong August. Kung buhay yun, bukas golden namin. Wow, kaya, Kung buhay siya. oo nga. Hindi ka naman nalulungkot na naalala Siyempre, mo naalala mo siyempre. si Helen. Nawawala lang ang kagyan ng mga Ano ba yung team song ninyo ni Helen? Saan ka man naroon? Kaya natin. Pucha! Sabi ko na nga ba?
tama yung napili kong kanta eh. Favorite niya yun. Favorite pala ni Helen, pero di ko siya nakita. Parang kinanta na sa akin ni Maring Helen. Nakanta ba sa akin? Oo, nakanta. Kinakanta sa'yo. Ayun, pero minsan masarap sariwahan yung nagdaan, pero minsan nakakalungkot. Kaya kamukha ni Nick. Sino ba naalala niya? Hindi na natin malaman. Kung si Ana ba, si Pe, o si Caridad. Si Aling Conchita. Conchita pa yung pangalan ng asawa mo? Lolita. Lolita. Naalala ko yung scene namin ni Bernadette, yung asawa ni Gary Estrada. Ano ko doon pungsoy, kunwari. Ang dialogue, ayoko nung mga nilalagay doon sa bahay nung anak niya, kunwari, si Ken Chan. Yun. Ayun, sabi ko, Lolita, ito yung lakay, ikaw, ito pangit, ito pungsoy, ikaw lakay, ito, alis to. Nagagalit yung Ken Chan tuloy sa akin. Yan yung si Lolita. Pero parang wala pa siyang kinanta, kuya, na Lolita. Meron na ba? Meron siyang kinantang Lolita. Ito si Nick. Si Nick. Nakanta niya na. Kinanta niya na yun. Yan, Lolita. Yung Ana, nakanta mo na? Hindi pa nakanta. Yun ang mga nasa ikalawang bahagi na po tayo ng ating programa, Kundi Man at Iba Pa, dito sa Radio Magazine 1278 AM band. Kuya, banata natin. Zamboanga. Wala pa sila. Zamboanga. Wala pa, umalis si Nick. Zamboanga, hermosa. Ito, ang susunod naming awitin ay Zamboanga. Tayo na doon sa Zamboanga, ang lungsod na may tanawing maganda. Tayo na magsama-sama sa pagdalaw sa Zamboanga. Ang tunay ating dalawin, ang bayan, sariling atin, ganda ng bawat tanawin, siya natin mapapansin. Halina doon sa Zamboanga, lungsod na may panghalina, at doon ay makikita ang yaman ng bayang sinta. Ganda, saya ang Zamboanga. Tayo na sa Zamboanga, ang lungsod na may tanawing maganda. Tayo na't magsama-sama sa pagdalaw sa Zamboanga. Ang tunay ating dalawin, ang bayan, sariling ating, ganda ng bawat tanawin, at siya natin mapapansin. Halina doon sa Zamboanga, lungsod na may panghalina, at doon ay makikita ang yaman ng bayang sinta. Ang yaman ng bayang sinta. Yun, may English version yun eh. No, don't you Don't you know, to Zamboanga. Pero English. Oo. Hindi ko alam Tagalog. Inakanta namin yun sa English literature. Oo nga, kanta. Noong nag-aaral pa ako noon sa Leyte, kinakanta namin yan. Kasi pero tinuturo yan sa mga mababang paaralan. Yan. Yung nga, ang Zamboanga, nakarating ka na ba sa Zamboanga, Bert? Parang di pa. Parang di pa. Hindi pa? Oo. Ikaw, Nick? Hindi pa rin. Kasi Uy, maganda sa Zamboanga, lalo na sa Pagadian. matanda na ako. Merong bahagi ang Zamboanga
na ang salita ay Cebuano. Doon Doon Lalo yata na sa tumira Pagadian. dati si Ate Pining nung boy pa sila. Oo, Sambuanga. Tapos Zamboanga. doon naman sa kabila naman, yan sila Ate Ibon. Si Josephine Ibon, Kobayashi. Yan sila naman ay Chabacano. Si Josephine Chabacana sa Zamboanga, magkaiba sa Chabacano sa Cavite. Malayo. Parehong Chabacano pero magkaiba sila ng ng lengguwahe pareho. Sa mga lengguwahe kasi meron tayong 83 dialekto o lengguwahe Dami, no? sa ating bayang Pilipinas. Ilan doon ang nalalaman mo? Konti lang. Ano? Sige. Ano? Pangasinan. Marunong ka Cebuano. Panggalatok? Hindi. Sige, ikaw. Panggalatok, ano pa? Ayun, Cebu. Tatlo. Cebuano. Tapos Tagalog, yun lang. 3 ang alam mo. Tatlo lang. Talo kita. Tatlo. Ako isa lang. Hindi, kasi nakalibot ako sa Maynila. Ayun. Nakalibot ako sa Luzon, Visayas, Mindanao. Nadagdagan ng lengguwahe na nalalaman ko. Pero kami, ang tatay ko, tubong Maynila. Tubong Maynila. Taga Maynila. Manileño ang tatay ko. Pero ang mga magulang naman niya, taga Angeles City. Yung tatay niya, yung nanay naman niya, taga Candaba, Pampanga. Pero hindi kami nag-uusap ng Kapampangan Ayun. sa bahay namin. Hanggang sa nung lumaki na kami, yung mga kapatid kong 2 o 3 sa mga kapatid ko, marunong ng Kapampangan. Marunong ng Pangasinense o Panggalatok. Marunong din ng Ilocano. Pero 2 lang sa amin ang marunong mag-Cebuano. 2. 3 o 2 lang kami nung kapatid ko sumunod sa amin na medyo marunong-runong mag-incheck. Medyo lang. Pero yung kapatid ko sumunod sa akin, gala yun sa barkadahang mga incheck, kaya marunong talaga siya. Naintindihan niya. Yung misis ko ay nagtataka ako doon sa misis ko Kasi meron kaming kapitbahay na talagang hindi marunong magtagalog. Pag tinawag siya sa Chinese, naiintindihan niya. Pero lahat ng mga anak ko nag-aaral sa Chinese school Ganun. Chinese. Sila, graduate sila ng Chiang Kai-shek, graduate ng Northern Rizal Yorklin. Yung mga anak kong yun. Hindi meron silang alam sa Chinese, marunong sila. Yung panganay kong babae, marunong mag-Chinese. Silang 4 marunong. Yung panganay ko rin, nakatapos ng high school sa Chinese. Kasi puwa yung misis mo, no? Si Lolita. Puwa yung misis. At saka noong araw, sabi ko nga, hindi ako marunong magbasa noon ng Chinese character. Napuwersa akong mag-aral, magsulat nito dahil sa pungsoy. Ayun. Pag hindi ka marunong wala. Hindi mo maintindihan sinasabi mo. Nanay ko Pangasinan, tatay ko Cebu. Sa bahay, puro Tagalog kami. Sa amin nga. Wala mag-uusap. Sa amin, pag puro wala Tagalog ang Bisaya, usapan. hindi ko matuto. Kailangan yung Bisaya. Pag yung salita namin, hindi namin gustong ipaalam sa mga anak namin, nag-uusap kami ng Kapampangan. Ayun. Ay, pag-sikreto. Pag-sikreto lang. Ayun. Sa amin hindi. Puro Tagalog lahat. Sa ating ikalawang bahagi, kakantahin naman ni Eddie Suarez, Kung Narito Ka Lang. Kay bilog ng buwan at di mabilang ang bituin sa langit. Ay liwanag ng gabi, ang amihay kay lamig. Kay gandang malasin ang buong paligid sa gabing tahimik. At ako'y naghihintay sa tabi ng batid. Kung narito ka lang at kapiling ka, ay anong ligaya. At ang gabi ay laro, tunay na kaganda. Kung narito ka lang, aking mahal, ay saya na sana. Ng aking pusong nagsabik sa'yo.
pagsinta. Kung narito ka lang at kapiling ka, ay anong ligaya. At ang gabi ay lalong tunay na gaganda. Kung narito ka lang, aking mahal, ay saya na sana. Ng aking pusong laging sabik ay ang pagsinta. Kay bilog ng buwan at di mabilang ang bituin sa langit. Kay liwanag ng gabi, ang amihay kay labing. Kay gandang malasin ang buong paligid sa gabing tahimik. At ako'y naghihintay sa tabi ng bati. Kung narito ka lang at aking mahal, anong ligaya. At ang gabi ay lalong tunay na ganda. Kung narito ka lang, o aking mahal, ay saya na sana. Ng aking pusong laging sabik sa iyong pagsinta. Ng aking pusong laging sabik sa iyong pagsinta. Kung narito ka lang, ni Eddie Suarez. Kuya, sinong kumanta niyan? Nabuhay din at saka si Lilio Vital eh. Lilio Vital. Parang first time ko kasi narinig yan eh. Parang request yan eh. First time ko narinig yan kung narito ka lang. Hindi ba kananta niya ni Betty Rivera? Yeah. Betty, hindi. Betty Rivera. Mabuhay singer. Mabuhay singer. Buhay Singers. Kinakanta rin ni Betty. Pero hindi niya pinag. Ang susunod naman na awit ay si Berdayap, Lihim Kitang Iniibig. Hindi mo lamang nalalaman o giliw, nasa puso ko ay may nakatanim. Isang pag-ibig ang naipunla sa akin, at nang tumuboy sa'yo na humaling. Ito ang tanging aking maiaalay, katumbas giliw niya ring aking buhay. Kahit sa dusa ay lagi mong karamay, hindi ka lilisanin hanggang sa libingan. Giliw ko, lihim kitang iniibig. Masdan mo ako'y nagpapakasakit. Ngunit di ko maipahiwatig, nangangambay rin puso, kaya't ang marapat ako'y magtiis. Hindi mo lamang nalalaman o giliw, nasa puso ko ay may nakatanim. Isang pag-ibig ang naipunla sa akin, at nang tumubo sa'yo na humaling. Ito ang tanging aking maiaalay, katumbas giliw niya rin aking buhay. Kahit sa dusa ay lagi mong karamay, hindi ka lilisanin hanggang sa libingan. Giliw ko, lihim kitang iniibig. Masdan mo at ako'y nagpapakasakit. Ngunit
marapat ako ay magtiis. Ayun, lihim kitang iniibig, sabi ni Ber Dayap. Sinong kumanta niyan, Ber? Hindi ko matanda kasi ang matutulog. Gawa ni Constancio de Guzman. Yung writer. Oo, Constancio de Guzman. Constancio de Guzman. Hindi ko kasi marunong kumanta na ito eh. Hindi ba kinanta ni Rick Maric yan? Kinanta ni Rick Maric. Ang kasi kanina, nag-research din ako, lumabas doon si Sylvia Latore. Kinanta ni Rick yan. Siguro, hindi ako sure eh. Kasi maraming... Kasi kung sinabi ni Google search na si Sylvia Latore nga ang kumanta, malamang meron siyang pyesa niyan. Malamang kasi may mga magkakahawig ng title, pero iba melody. Iba naman melodya. Nakakanta sa akin ni Rick yan. Rick Manrique Jr. Ayun, si Nick naman, Harana ng Pag-ibig. Nick Corong. Magandang gabi sa'yo, magandang paraluman, gayon din sa'yo, mahal na tatay at nanay. Kami nagsadya upang aming masilayan ang kakit-akit na taglay mo kagandahan. Ang pagkaharap ay aming naisipan, sapagkat ito ang siyang kagandahang asan, at ito na rin ang ating paraan. Ika'y makilala sampu ng iyong mga magulang, kung pagkakasala ang kita'y haranahin. Ang aking samo kami patawarin, umaasa damdamin mo'y wawagli, pagkat ito ang harana ng pag-ibig. Kung pagkakasala ang ika'y haranahin, ang aking samo kami patawarin, umasang damdamin mo'y wawagli, pagkat ito ang harana ng pag-ibig. Yun! Radyo Magazine 1278. Radyo Pilipinas. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. Ang tangi kong pag-ibig. You probably haven't heard these in the last 50 years or at all. They're called kundiman songs, a genre of traditional Filipino love songs first heard in the 1800s.
It springs from the kumintang, a true indigenous pre-colonial style of courtship or bridal song from the Tagalog region. Many confuse the kundiman with the harana. Understandable, but there are differences. Wikipedia says it's the traditional way of serenading. But they differ in time and structure, the kundiman having a moderate 3/4 time, beginning in a minor key and ending in the parallel major. Filipino musician Floranta Aguilar says the harana is straightforward and simple, always has a guitar solo intro, and authentic ones put the singer in the act of serenading, like Dungawin Mo Hirang. He says a notable difference, it's fatalistic lyrics. Kaawa-awang tao or sitwasyon where the lyrics portray one's choices or actions make no difference because everything is left to fate. Sabi niya, kadalasan ang manganganta ng kundiman ay heartbroken or sawi. Mahirap lang at ang tanging alay niya ay ang kanyang walang kamatayang pag-ibig. Is willing to suffer for his love, even die for it. As seen in the lyrics Jose Rizal wrote in his kundiman, ibubuhos namin ang dugot babaha, matubos nga lamang ang sa amang lupa, portraying his intense love for country. From its basic form, Filipino composers such as Francisco Santiago and Nicanor Abelardo put poetry to music and formalized the art song, the Western style of vocal music composition. More than half a century ago, they were popularized by the queens of kundiman, Conching Rosal, Silvia La Torre, and Atang Dalarama. Sikat din sa pag-awit ng kundiman sina Rick Manrique Jr., ang mabuhay singers, and of course, the king of kundiman, Ruben Tagalog. You might not hear this authentic art form out of the radio anymore, but I hear it does on a particular app. Might be cool to listen to, learn from, maybe even sing to your grandma or grandpa or for yourself. A way to connect with the heart-rending roots of something truly Filipino. Yan ang Pinoy Kultura because our culture is cool. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. Bahay kubo kahit munti. It's a song Filipino mothers teach their kids early on, a sort of teaching song. Natuturo sa mga bata magbigkas ng salitang Pilipino, of all things, pangalan ng mga gulay, and maybe encourage them to eat vegetables. Everyone knows it. If you don't, hindi ka lumaking batang Pilipino. Wikipedia describes it as a Tagalog folk song that talks about a cube house made of bamboo with a roof of nipa or palm leaves, surrounded by different vegetables found in the Philippines. Wikipedia says it's from the lowlands of Luzon. It's said to have been written by national artist Felipe Padilla de Leon, was first included in the collection of Filipino folk songs in 1924. In 1966, famous soprano Silvia La Torre sang her version of it on her album. Bahay, kubo, kahit munti. In '68, Sampaguita Pictures made it into a movie based on the lyrics. Ryan Cayabyab included it in his album. Lea Salonga sang it. Ang halaman doon ay sari-sari. The UP Madrigal singers sang it at the 116th anniversary of the First Philippine Republic. Bahay Kubo is a long-lasting legacy. You still hear it today, laman ng mga trivia contest. The number of Filipino school children that have sung the tune are legion, many doing so ad infinitum in school programs, making it the most recognizable and easy-to-remember tunes ever. Oh, naalala mo pa ba? Ilang gulay ang binabanggit sa Bahay Kubo? Can you name them all? Yan ang Pinoy Kultura because our culture is cool. Radyo Magazine 1278. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Tamang impormasyon. Pangkalusugan man o pagkakakitaan. Aliw na kwentuhan! Kabataan, kasama sa usapan. RG! Radyo Magazine 1278. Ka sa buhay ko, ako'y wala
pag-ibig sa'yo. Ang tanging nalalaman, gaganda ang buhay ko, pagkat nasilaw sa pangako mo. Ayokong balikan ang dusang iniwan. Isinusumpa ko ang kahirapan, gagawin ang lahat upang magtagumpay, pagkat may pangako sa buhay. Ngunit ano ang nangyari? Bakit nagkaganon? Panahoy dumaan, isang pangako'y walang natuloy. Sinisik ka at ika'y lumayo. Dinamdam ng labis ang mga sinabi ko. Sumisigaw ang puso ko nang mawala ka. Sumibol ang pag-ibig na nooy wala. Hindi ko malaman ang aking gagawin. Magbalik ka lamang, kita'y mamahalin. Ayokong balikan ang dusang iniwan. Sinusumpa ko ang kahirapan, gagawin ang lahat upang magtagumpay, pagkat may pangako sa buhay. Ngunit ano ang nangyari? Bakit nagkaganon? Panahoy duman, isang pangako'y walang natuloy. Sinisik kita at ika'y lumayo. Dinamdam ng labis ang mga sinabi ko. Sumisigaw ang puso ko nang mawala ka. Sumibol ang pag-ibig na nooy wala. Hindi ko malaman ang aking gagawin. Magbalik ka lamang, kita'y mamahalin. Ayon, si Boyet Orca. Sumisigaw ang puso. Wala akong makuhang impormasyon kay Boyet Orca. Pero ito, mga panahon ni Kuya James, Kuya James Moreno. Yan, sila. Mga kasama pa yan nila, sila mga singer din na nawala na sa, hindi na nababanggit, kagaya ni Ward Luarca. Singer din yan noon eh. Yan sila Navarro. Walter Navarro. Walter Navarro. Oo. Kasabayan. Mga kasabayan niya yan na hindi na nababanggit. Nobo Bono. Nobo Bono, Jose Yap. Oo. Bagay ngayon, merong isang Yap na na konsehal ng Quezon City. Hindi siya yun. Ang susunod nating awitin ay O Pag-ibig na Makapangyarihan. Saan? Ayan. Ano ko halik? Unahin na lang yung halik. Ang unahin natin yung halik. Sino kumanta nito, Kuya? Halik? Ang halik, sino kumanta? Tres Rosas. Tres Rosas. Ayan, buhay pa yung tatlo. Ay, dalawa na lang. Dalawa na lang. Si Carmen Camacho at saka si Raymunda Lucero. Ang halik. Ang halik mo'y alaalang di malilimutan at makakailanman. Saan man mapapunta at ano man yata ang gawin sa buhay.
halik mo'y para ko pa rin nadarama giliw araw-araw. At napapanaginipan lalong-lalo na pag puso'y may lumbay. Kung minsa'y lumuluha ang puso kong namamanglaw, ang halik mo sa akin katumbas na ng buhay. Kailan ko kaya malilimot ang halik mo, ang tanging halik na laging hinahanap ng labi ko. Kung minsa'y lumuluha ang puso kong namamanglaw, ang halik mo sa akin katumbas na ng buhay. Kailan ko kaya malilimot ang halik mo, tanging halik na laging hinahanap ng labi ko. Minsa'y lumuluha ang puso kong namamanglaw, ang halik mo sa akin katumbas na ng buhay. Kailan ko kaya malilimot ang halik mo, tanging halik na laging hinahanap ng labi ko. Ang halik na laging hinahanap ng labi ko. Ayan, ang Tres Rosas, male version. Oo nga, no? Tres Rosas, si Celi Bautista, no? Tama ba? Sino yung isa doon? Ray Lucero, Carmen Camacho. Nora Hermosa. Ayun pala, sorry. Hindi pala si Ate Celi. Nora Hermosa na kadalasan naman din. Cebuana. Oh, yan. San Lucana, San Bicolana. Oo nga. Nagiging ano rin yan, kaduet ni Ruben Tagalog, di ba? Si Nora Hermosa, nakamag-anak ni Tessie Hermosa. Ni Tessie Tessie yung gumaganap na artista din. Hermosa, Nora Hermosa. Hindi, apo niya yan. Apo niya yung Tessie na yan na nakasama natin si Hermosa. Yung anong pangalan nun, Ber? Laging may birthday si architect, engineer. Si engineer kaibigan ni Lucing Pabra. Yan. Yun. Ang susunod nating awitin, Antipolo. Magbihis na kayo ng pinakamaganda, at kayong lahat ay sa amin sumama. Bakit saan ba tayo pupunta? Sa Antipolo na laging masaya. Tayo na sa Antipolo, at doon maligo tayo sa batis na kung tawagin ay hinulugang taktak, at doon tayo'y kumain ng mangga, suman, kasoy at balimbing. Kaya't magmadali ka at tayo ay sumama sa Antipolo. Doon sa Antipolo inyong makikita ang mapanghalinang tawan kaganda, at ang mayuming mga dalaga. Sa suyap lamang mabibihag ka na. Tayo na sa Antipolo, at doon maligo tayo sa batis na kung tawagin ay hinulugang taktak, at doon tayo'y kumain ng mangga, suman, kasoy at balimbing. Kaya't magmadali ka at tayo ay sumama sa Antipolo.
Antipolo, inyong makikita ang mapanghalinang tanawin kay ganda at ang mayuming mga dalaga. Sa sulyap lamang mabibihag ka na. Tayo na sa Antipolo at doon maligo tayo sa batis na kung tawagin ay hinlog ang taktak at doon tayo'y kumain ng mangga, suman, kasoy at balimbing. Kaya't magmadali ka at tayo ay sumama sa Antipolo. Kaya't magmadali ka at tayo ay sumama sa Antipolo. Antipolo, Antipolo, Antipolo. Malapit lang kayo doon, no, Ben? Oo, malapit lang. Isang ganun lang, isang kembot na lang. Diretso na. Kami naman, napupunta kami dyan kasi may mga, ayan, kamukha, ito, sabihin ko na lang, si Mosi Ravena, yung Mrs. ni Bong Ravena, na anak yung dalawang Ravena na yon, si Kiefer Ravena at saka si Thirdy Ravena, may isa pang babae, pero yun mga basketballista. Na kung naalala nyo si Bong Ravena, yan ay dati naman na ano siya, basketball player. Si Mosi naman napunta sa pag-announcer sa sports. Yun. Taga riyan sila sa Antipolo. At yung hindi na busy ngayon, yung RPT. RPT ba yon? Yung ano? Yung ano ni Tobiera. Yung dyan lang din yan sa Antipolo. Sa hulihan ng boundary ng Cainta in Antipolo. Sa bunga lang ng Taytay. RPT, estasyon natin. Hindi. APT pala. APT kasi Antonio P. Tobiera Entertainment. Sorry, hindi pala RPT. Ang susunod naming awitin ay ang pinakabatang nakakagulo sa pamagat to, kuya eh. Makapangyarihan. Kaya. O pag-ibig na makapangyarihan, pag pumasok sa puso ninuman, hamakin pati kasawian, masunod lamang ang minamahal. O pag-ibig sana'y iyong itagi, ang puso kong malaw ng sawi, at ayaw kong lumuha pang muli. Kaluluwa'y dulot na sa bigati, iya'y buhay kaya lang may ligali, dahil sa iyong pag-ibig. O pag-ibig, pang-abala ka sa isip. Ngunit kahit kaganyan, magtitiis pa rin, pagkat ang puso kong ito ay may minamahal, na di magmamaliw sa buhay kong ito, magpakailanman. Yaring buhay kaya lang may ligali, dahil sa iyong pag-ibig. O pag-ibig, pang-abala ka sa isip. Ngunit kahit kaganyan, magtitiis pa rin, pagkat ang puso kong ito ay may minamahal, na di magmamaliw
sa buhay kong ito, magpakailan Yan ang signature song ni Ruben Tagalog. Makapangyarihan. Ano ba talaga talagang pamagat niya, kuya? Makapangyarihan. Wala nang O. Wala nang O. Mamaya na talutin ko. Nakausap ako ni Sep. Okay. Ang ating extra, Sierra Madre ni Corita. Nakatanggap ako ng sulat mula sa amin. Nakalarawan doon ang maraming kong alaanan. At bigla akong lumuha dahil ako'y sabik na sa lalawigan kong minumutya. Naghihintay pa rin ang irog ko sa amin. Ang magulang na may nag-aalala sa akin. Umasilayan ko man lamang mundo parang atbatis. Dumagaan ang hirap at masakit. Awitin ko'y makauwi na sa duyan ng aking kamusmusan. Sa piling mo, O Sierra Madre, kantungan mo'y laging hinahanap. Naghihintay pa rin ang irog mula sa amin. Natitirang pag-asa sa ating mga pangarap. Mayroon mang nakikinig sa ating damdamin, ay dalhin mo na ang awit ko sa amin. Awitin ko'y makauwi na sa duyan ng aking kamusmusan. Sa piling mo, O Sierra Madre, kantungan mo'y laging hinahanap. Kantungan mo'y laging hinahanap. Kantungan mo'y laging hinahanap. Yan ang Sierra Madre ni Corita. Magkaiba po yung Cordillera Mountain, magkaiba yan. Ang Cordillera nandun sa norte. Nasa nasa Benguet, paikot na ganun, Cagayan, yan ang Cordillera. Yan ang Cordillera. Ang Sierra Madre, dito sa Rizal, Batangas, part of Cavite, papuntang Quezon. Para hindi tayo magkaintindihan eh. Akala Los Baños, ganun. Oo, yan ang Sierra Madre. Mahaba pala yun. Pero mag-ina yan. Kasama nila sila Makiling,
si Banahaw. Banahaw. At saka kung iba pang mga bundok. Kasi nanganganak yung bundok Nung araw na yan Ayan, si Berdayap malapit lang dyan sa Sierra Madre. Punta Quezon. Quezon. Ito na yun. Katayabas Miss ko. Nako, muntikan ako yung magkaligaw-ligaw dyan ni Fred, yung driver namin. Kuya, konti na lang. Ikaw na, magpaalam ka na. Hanggang sa muli po, hanggang sa Sabado pong muli, wag po kayo magsasawang manood at makinig. Kuya, yung mga guest natin, kumusta naman? Si paring Bert, bahala kina ako. Flor Santos. Kina Flor, kina Lusing. Lagi nagkakakuan sila kaka-text. Sa messenger. Sabihan mo, Bera. Arthur. Siya si Arthur Sana Padra. nakikinig sila. Arthur. Si Esther Ordame, sabi niya, papagalingin niya muna ang ubo niya at saka siya kakanta. Nga pala. Si Test Osorio din. Inaalay namin itong programa na ito, kundi at iba pa, para sa'yo, Esther Ordame. Ayan, wanted ka dito. Awit-awit ka na dito. At yung kachat ni Kuya Eddie, si Tess Osorio, hindi Baby Osorio Iba yung Baby Osorio. Si Baby Osorio, natin din yan kaibigan natin. Baka mag-anak yun Kaibigan natin yan. Ikaw Nick, yung minsan kanina, i-dedicate mo kay Christopher. Nga pala, yung anak ko nakikinig na yung anak ko. Sa Japan na. Sa Japan na. Kumikita na doon. Awa ng Diyos. Yung kapitanan nyo. Ayaw pa rin niya papuntahin dito Si Chingay Bilaos Busy yun, si Kapitana Chingay busy pala. Mabait yun. Gusto mo palitan na lang muna natin, tapos pakantahin natin siya dito. Nga. Hindi natin masabi. Minsan meron marami tayong guest. Ito naman si Dr. Mabel Chris na busy. Sana makabalik siya dito. Baka makanta niya na yun sa kabukiran. Parang ang mga kinakanta nun, mga OPM. OPM, tapos sinakanta natin sa kabukiran. Ganda ng boses Soprano siya. Nag-aral siya Nag-aral siya ng voice culture. Ng boses Nick, anong ibibilin mo sa mga kapitbahay mo? Mga kapitbahay ko dyan, maraming salamat. Bayad na kayo. Ito si Nick, maraming maraming racket. Maraming pautang. Kumusta nga yung mga kapitbahayan mo doon? Nga, minsan, hinaharaan ako doon yung mga... Hinaharaan na. Dami natin yung mga doon, mga... Sasama mo kami 3 para... Mga tagahanga. Hindi, gumawa tayong fans club. Ikaw presidente. Masaya lang kami dito dahil natapos na po yung programa natin sa ikalawang bahagi ng Kundi Man at Iba Pa. At kami po na kami, kumbaga sa laspag na yung boses namin. Mabatiin ko pala yung ate ko sa Quiapo, yung sa Lerma. Sa Lerma. Ano pangalan? Yung Aurora. Siya, nakalimutan pa niya yung pangalan natin. Hindi kasi minsan Auring. Auring. Aurora. Magkakawawig, Hindi ba yung ate mo yun nasa tabi mo, yung tindahan doon? Kapatid ko rin yun. Isang tanda sa akin. Ilan ba kayo magkakapatid? 3 na lang kami. 3 na lang. Ako ang bunso. Bunso. Ako lang isang lalaki. Yung panay babae yung Kami, yung bunso kapatid ko doon, 92. Sa ating 3 naman, ako bunso. So hanggang sa muli po, hanggang sa susunod na Sabado, huling linggo pa rin ng Mayo, kami po ang Kundi Man at Iba Pa. Maraming salamat. Radyo Magazine 1278. Radyo Pilipinas.